Hi guys, nasubukan nyo na magluto ng isang dish wherein may isang crucial ingredient na kulang. Nasubukan ko po yan very recently lang. Nagluto po ako ng chicken caldereta, pero wala akong pineapple chunk. May natural juices din po yun sa can, di ba? So, yun sana ilalagay ko. Kaya lang wala akong available nun. Na-realize ko lang nung niluluto ko na siya. Kasi when I do my vlogs po kasi, hindi ako nagbo-vlog na yung nakahanda talaga for that purpose. Nagluluto po ako ng dinner namin or ng meal namin, then binablog ko na rin po siya at the same time para 2-in-1. Okay? That's how I do my vlogs. So nangyari, while cooking that dish, wala pala akong pineapple chunk. So medyo may kulang talaga. Masarap naman siya, pero may kulang pa rin. How should I describe that? Para bang nag-birthday ka, naghanda ka ng maraming pagkain, nagluto ka, may mga bisita ka na, dumating na, nagkakainan na kayo, masarap yung niluto mo. Dating lang, isa sa mga anak mo wala dyan. Nagko-computer sa kanto, nag-i-internet, naglalaro. So, parang may kulang pa rin, di ba? So, ganun ang pakiramdam nung kinakain ko yung ulam na yun. So, if you want to check this out, na lang guys. Check this out na lang. Tingnan nyo lang kung paano siya ginawa, kung ano nangyari. And then, I hope na you will share this video and you will like this. Hi there, Showbiz and Showboys. My name is Roland P. Peñares and welcome to my channel.